Good morning guys! Welcome to my vlog! For today's video, mag-unboxing tayo ng ring light na nabili ko sa Shopee. So ayun, mga almost 2 weeks na siguro yun. Ay, wala pa namang 1 month eh. Oh, 2 weeks may ikot. Tapos, gagawin ko ngayon, gigising ako, tapos maliligo. Pagkaligo ko, nagluluto ako ng almusal. Tapos, syempre, bibili ako soft drinks ang obrang lola niyo. So, ayun, after natin gawin yan, mag-unboxing na tayo guys. Samahan niyo ako. See you later. Bye guys! A few moments later. Guys, luto na ating breakfast. So, syempre, tayo ay mag-swak. Maggagatas tayo. Yan. Okay ba? Yan. Isang swak pack din naman. Guys, kain tayo. Bye-bye. Tara, breakfast muna ako. Bye-bye. Bye, guys. A few moments later. Hello, guys. I'm back. So, ayun. Kakarating ko lang. Bumili ako ng Coke. Kasi, syempre nga hangover ako, di ba? So, sana naririnig niyo ako. Wait lang, kukunin ko muna. Yeah! Shot, guys. So, ayun guys. So, nasanitize ko na siya nito nung pagka-deliver sa akin. So, i-sanitize natin ulit. Yan, para safe tayo. Ay! Then, mag-sanitize na din tayo. I'm so excited na mabuksan ko siya. This is my first time. So, ayun, mag-ano tayo. By the way, guys, meron siyang ang galing ni seller. Nakalagay siya na, "Good day, ma'am, sir. Buyers are required to take a video before you open the item. If the item has damage or missing, no video, no refund. Thank you and God bless." So, maganda siya, guys. Dahil, ina-allowed niya na mag-video tayo. Bibidyohin natin yung bibigay natin product sa kanila. At mabait din mabait din yung seller. Kasi, nagtanong ako if pwede ko siyang i-copy yung link nito. Ang kapal guys ng sobrang kapal. Kung pwede ko siyang i-copy yung link nila. Kasi sabi ko, ilalagay ko sa description box ko dito sa pag nag-unbox. So, hindi naman nag-andangan si seller na i-paano sa akin. Although, meron din akong mag-unboxing din ako ng mga nabili ko nung shopping mall. Yung iba doon, ayaw nila ipa-copy. Which is, siyempre, nire-respeto natin yan. So, ayan. Talaga siya. Sealed. Oh. Sana guys, walang damage. Oh, double, talaga siya. Yay, may lalaruin ulit ako. Favorite ko kasi laruin ko guys, si Bubble Rock. Yan. Yan. Sobrang Yun. Nakaano talaga siya guys.
God, yung bubble wrap niya. Diba? Yun! Oh my God! Wow! Paano mo ito? Nagalaw. Yan. Yan siya guys. Oh my God! Oh my God, ang ganda! Yan. Ang ganda nga, pero how I... So, yun guys. Ang ganda siya, oh. Yun guys. Mamaya ko paanahin ko kung paano ko siya, baka kasi masira pag nagkakalit tayo. So, ito muna natin ring light. Oh my God, oh my God. Ring fill light. Oh my God! So, sa kabila, ring LED ring fill light. Yeah. Palagay dito is fill light and beauty face. Make face and eye in beauty. Nice for extreme, multiple color temperature. Then dito sa kabila, the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video, streaming, etc. It has the functions of full light, beauty face, beauty eye, brightening skin, etc. It can also adjust for 3 color temperature and according your favor to adjust various shade. And it's equipped with a verify of height and angels in use with frame, which is a beauty weapon. Oh my God. I love pink and black. But black pink. So excited. Oh my God! Wow! Meron din siyang ito. Ito. Then ito. Then, oh, may ano din siya. Wala na. Ewan ko lang guys kasi parang na-order ko is may tripod yata yun. Yung, ano, may tripod yun eh. Kasi iba yung price nito dun sa tripod. Which is 360 lahat. Yun, if you don't mind lang. But, i-check ko later sa Shopee na ano. Basta, ilalagay ko na lang dito sa description box yung link niya. But, ano sa lahat, maganda siya. Kahit di ko pa siya na-try, i-ano ko muna siya. Susubukan ko muna siya yan. Kung paano siya gawin. So, for now, guys, bye! Update ko kayo mamaya. See you later! Thank you for watching! A few moments later. Yan, sineset up nila. Na ako marunong eh. Pinaset up ko na lang. Itong handle, natakot ako baka masira. Di ko pinakailaman. Hindi ano lang. Okay na. Yan.
Pero nakataging yung isa yun. Pwede ko nga pinakailangan, baka kakuan. Sira ko pa. Ang pangit ng ano ng lagayan ng cellphone. Maano? Ganyan lang siya. Ay mo ka lang kung nagbabalik pa. Okay. Yan. Listed. Ikaw lang palang magkakaayos yan. Ano na yung tsura ko. Okay lang yan. Parang ang hirap yun. Ayan na. Puchak ng hayop na yun. Napakad. Mag-ano na yan? Pwede mo na yan siya i-adjust. At tumaas, pwede siya ibaba. Yan, okay na. Tapos dito, ipatong yung ring light. Makapag-alam na tayo. Dapat kasi may manual na. Eh, ano ko naman talaga? Wala. Naman, Wala. Walang kasama. sa akin yung manual. Sabi ko pag may hindi talaga maalam mag-set up nito ay sira agahan. Pero walang manual, wala kang susundan. Yan. Akala ko may kasama siyang tripod na ano. Kasi yun ang pinili ko. Wala pala yung pala tripod ay yun pala sa ring light. Na okay na siya, oh. Ibang kulay. Kasi ibang din naman. Ay, ang cute. Hindi nga lang halos makita sa video yung ibang kulay. Parang puti pa rin siya. Cute. Parang ano lang, 3 kulay. Dalawa. Ayan. Thank you. Ayan na, naka-set up na. Ayan na guys. Yay. Thank you for watching guys. Thank you sa nag-set up. Shout out. Bye bye. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and click the button for any updates. Bye.